Hi guys! Today ay gagawa tayo ng easy caramel macchiato frappe gamit ang inJoy products. Kung ikaw ay coffee lover, siguradong magugustuhan mo ito. At pwede mo din itong gawing negosyo o idagdag sa menu ng iyong existing coffee shop or any food-related business. Dahil ang inJoy ang partner ng pamilya sa negosyo tupad pangarap ng Pilipino. So, let's get started! Una nating gagawin ay i-prepare ang ating whipped cream. Gagamitin natin dito ang inJoy Fun Frap whipped cream powder. Kakailanganin natin ng 125 grams or 1 cup ng whipped cream powder at 375 ml or 1 and 1/2 cup cold water. Haluin lang ito ng mabuti hanggang matunaw ang powder at mawala ang mga buo-buo. Pagkatapos itong mahalo, ilalagay natin ito sa ating inJoy Fun Frap whipped cream dispenser. Isara natin ito at ilagay ang whipped cream charger o N2O. Shake well, haluin ito ng pataas pababa ng at least 3 to 4 minutes para mahalo ng mabuti ang ating N2O sa loob ng ating dispenser. And it's done! Iset aside ito pagkatapos. Gamit ang inJoy milkshake powder, maghanda ng 50 grams of caramel macchiato powder. Sa ating blender, maglagay ng 50 ml water at ilagay ang inahandang milkshake powder. I-blend ito ng mabuti para matunaw ang ating milkshake powder. At pagkatapos, ilagay ang 200 grams of crushed ice at i-blend ito hanggang ito ay well combined. Maghanda ng 16 ounce or 12 ounce cups. Gamit ang inJoy caramel syrup, maglagay sa gilid ng cups. Nasa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Buhos dito ang caramel macchiato shake. 16 ounce ang gamit ko ditong cup kaya hindi ito gaanong puno. At lagyan ng whipped cream on top. To finish, mag-drizzle ng caramel syrup on top. And it's done! And ready to serve. Enjoy your easy-to-make caramel macchiato frappe. Kung interesado kang gawin itong negosyo, tingnan lang ang description box sa ibaba ng video na ito para sa costing at mga details kung saan mabibili ang inJoy products. For more easy inJoy recipe, visit their YouTube channel, inJoy Philippines Official, and don't forget to subscribe. Kung nagustuhan mo itong ating easy to make frappe, huwag kalimutang i-like ang video and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa ating videos. Bye-bye! See you in my next video!